Unit 6, Occupational Health and Safety Procedure. Sa topic na ito, pag-aaralan natin yung mga safety procedure na kailangan nating gampana para mapanalili nating ligtas ang ating sarili at ang ating co-worker as well na rin sa ating mga customer. Ano ba yung mga occupational health na kailangan nating gampanan at gawin para sa sarili natin? Tatalakayin natin yan dito sa topic na ito. Siyempre, para maiwasan natin yung mga hindi nating inaasahan, especially sa kusina, yung mga unnecessary happenings like accident and other workstation problem, kailangan natin ma-practice yung tinatawag natin occupational safety and proper health procedure. Sa lesson nito, na pag-aaralan natin ang mga bagay na yun kasama yung tinatawag nating PPEs or personal pro protective equipments, yung proper hand washing technique, Hygienic Practices and Kitchen Safety Measure. Yun. Yun yung mga nakapaloob sa topic na to. Kagaya na sabi ko, yun yung PPEs. Proper Handwashing Technique. Good Hygienic Practices and Kitchen Safety Measures. Topic 1. Personal protective equipment or yung tinatawag nating PPEs. Napakahalaga po nito lalo na sa kitchen. Hindi lang naman sa kitchen may PPEs, especially pag ikaw ay mga nasa tawag ito construction. Yan yung mga sinusuot nila, mga protective equipment para maiwasan yung mga unnecessary happenings like mga accident para maiwasan tayo ay masaktan or mapuruhan. Yeah, ano Personal protective equipment, or so known as PPEs, are specialist equipment worn by the employees to protect themselves from health and safety hazard while working. Ayun, gaya na sabi natin, ito yung mga kagamitan or kasuotan na susuot natin para mapanatili tayong ligtas sa kahit ano pa mang mga accident or hazard na dumarating or darating sa atin during work sabi nga natin, pag tayo na sa trabaho, hindi natin may yung mga accident. Hindi natin alam kung kailan sila darating. Kaya, kailangan lagi tayong ready. Sa paggamit ng mga PPE to, mamay-minimize natin or malilesin natin yung accidental damage. Beside that, magiging mas ligtas rin tayo in case na may mga unnecessary happenings na mangyari sa atin or during during sa ating work workstation ay may maaksidente like that. Sa kitchen, like, like sa atin, kung tayo magiging kitchen stop, ito yung mga kailangan nating suotin o yung tinatawag nating PPEs. Yan. Umpisahan natin dito sa chef uniform. Napakahalaga po ng chef uniform na yan. Yan po ang ating uniform. may hindi po yan dinisenyo na basta lang. Dinisenyo po yan para talaga sa isang chef. Nakadisenyo yan para sa isang kitchen personnel para mas makahinga yung katawan niya during siya ay nagluluto at maiwasan yung mga tilang sik sa braso niya. Kaya mahaba po yan. Besides sa mahaba, maluwag po yan. Yung enough lang para makahinga yung, makalabas yung init ng katawan na nagsusuot. Yan po. Yan. This is, or these are important ensuring safe food handling to avoid food contamination or any, any accident that may happen in the kitchen. Beside that, ito rin po yung tinatawag nating apron. Yung apron naman po yan ay pinoprotektahan tayo against heat sa ating kitchen at saka mga stains. Siyempre, pag nagluluto tayo, hindi may iwasan yung mga tumitilamsik gaya sa pagpiprito pag tayo ay nagprito, halimbawa, um, kumukulo yung mantika, tapos bigla tayo naglagay ng meal or kaya ng pagkain na basa, automatic talaga magtatalsikan yan. And that apron will protect us against stain at saka doon sa mga may init against sa heat surface ng ating mga kawali. Yan. Yan yung tulong niya. Sumunod, yung tinatawag nating chef talk or yung talk. Yan, sombrelo pong yan ay pinoprotektahan naman tayo. Siyempre, hindi natin alam minsan kung ano yung nasa taas. Beside, beside sa pagprotekta na sa ulo natin, ine-enclose rin yan yung ating buhok para maiwasan yung food contamination kasi may mga necessary happening na nanlalagas yung buhok natin, napapahalo sa pagkain, kaya napakahalaga po talaga na meron tayong tok or kaya hairnet. Pag tayo pumasok na sa food industry, tayo ay required na magsuot ng hairnet para maiwasan yung mga hair fall. Kasi ang hair natin meron yung mga oil. At that oil ay pwedeng makasira sa pagkain. Halimbawa, kung makain si customer, may makita siyang kan ay na may makita siyang buhok sa ulam niya. Kasiraan na 'yon sa ating restaurant. 'Yan. At saka yung buhok na 'yon, napapadali rin niya yung buhay ng ating pagkain. Ibig sabihin, nat mabilis na papanis pag nagkakaroon ng mga buhok-buhok na 'yan. Then, itong ating tinatawag na oven mitts or yung gloves na yan. Siyempre, ginagamit yan sa oven para hindi tayo mapaso pag kinukuha natin yung mga niluluto natin sa oven like pastries and bread or anything pa na mainit. Ginagamit po yan. Yan ay heat proof. Sumunod itong gloves. Commonly, ginagamit po natin yung gloves na yan sa pagkuha ng mga wet materials like mga meat. Yan. Pero, as long naman na malinis yung kamay natin, pwede tayo hindi mag-gloves. Pero sa halimbawa, pag, lulut, pag prepare ng mga dessert, pag prepare ng mga salad, or kaya appetizer, required tayo magsuot ng gloves. Yan po ay syempre para sa cleanliness at sa safety na rin ng pagkain. Topic 2. Hand washing. On this topic, ipapapanood sa atin yung, mga, yung tamang procedure sa paghuhugas ng kamay. Okay? Ito po. Turn water on and then wet your hands, wrists and arms. Pour enough liquid soap on your palm, then work into lather. Vigorously rub together all surfaces of the lathered hands and arms for 15 seconds. Friction helps remove dirt and microorganisms. Wash around and under wings, around cuticles, and under fingernails. Hands thoroughly under a stream of water. Running water carries away dirt and debris. Point fingers down so water and contamination won't drip toward elbows. Dry hands completely with a clean dry paper towel. Using the same paper towel, turn the faucet off. Yun. Yun yung mga procedure na kailangan natin tandaan pag tayo naguhugas ng kamay. Note, always consider the faucet, the sink, and the surrounding contaminated when starting the hand washing procedure. Kaya kung mapapansin nyo, nung pinatay niya yung faucet, ginamit niya yung kanyang wet um, paper towel para maiwasan uling mahawakan yon Kasi pag ikaw ay nakahugas na ng kamay, i-consider e mo na, na lahat ng bagay na pwede mong hawakan ay contaminated. yon Lagi natin tatandaan na tayong mga kitchen personnel ay number one na prone sa mga contamination na yan. Kaya kailangan mapanitili nating malinis ang ating mga kamay, malinis ang ating environment, at lalong-lalong malinis ang ating materials at ang ating workplace. Yan, kasi napakahalaga po na ang laki ng epekto ng kalinisan sa pagkain, especially sa kitchen. Dahil maruming, ang maruming kamay ay pwedeng makaapekto sa ating customer. Lagi natin tatandaan na sa ating mga kamay nakasalalay ang ating ang buhay ng ating customer, ng ating mga sineserba ng pagkain. Maaring maling procedure or maling handa natin ay pwede silang maapektuhan. Pwede silang um, I mean, pwede silang masaktan or mahospital. Topic hygienic practices. Yan. Sinabi nating hygienic practices, yan yung mga kailangan natin i-practice sa sarili natin para masabi natin tayo ay well hygiene na personnel. Sabi ko nga kanina, napakahalaga sa, ng kalinisan sa ating mga kitchen personnel. Isa natin, lagi tayong maliligo araw-araw. Ayan. Tandaan ha. Lalo na sa mga kitchen, pag kayo nagtrabaho, please lang po, kung maliligo na lang rin kayo, ituloy nyo na hanggang pagsisipilyo at pagsusuklay ng ayos. <clears throat> lagi tayong maliligo at magsusuot ng malinis na damit. Kailangan formal tayo lagi. Hindi naman yung formal na parang aatin ka ng interview, kundi yung formal na disente kang tingnan at malinis kang tingnan. Bukod yan, kailangan lagi tayong naghuhugas ng pagkain. Ay, oh yes, tama. Naguhugas ka ng pagkain at naguhugas ka ng kamay bago mag-serve ng pagkain. Ito guys, ha, pag nasa kitchen ka, halimbawa, nagayat ka ng sibuyas. Paglilipat ka na sa kabilang trabaho, yung ba, ka na, hugas ulit ng kamay. Sa bawat pagpapalit mo ng trabaho, laging hugas. Hugas ka lang ng hugas kung ikaw ay nag-ihaw, syempre pahinga ka muna ng bahagya bago ka maghugas ulit ng kamay para makalipat ka na sa susunod mong task. Okay? Lagi po tayong naghuhugas. Anything na gagawin natin at anytime na makita nating medyo hindi na okay yung kamay natin, siya ay oily or kaya siya ay greasy, yun, hugas na po tayo. Hugas na tayo ng hugas. Huwag tayo manghinayang sa tubig at huwag tayo manghinayang sa sabon manghinayang tayo pag yung customer natin ay nagkasakit dahil sa madumi nating tawag dito, madumi nating practices. Okay? Sumunod so, yan, wag na wag tayong pupunta sa trabaho pag meron tayong sakit. Pero beside that, wag kang magpa-absent ng walang pasabi. Magpaalam ka muna sa iyong manager. Yan. Lalo na kung ikaw ay meron kang dayariya, ikaw ay nagsusuka na, nilalagnat or kahit ano pang meron kang discharge. Halimbawa, sa ilong, may sipon ka, yung mata mo, is, may sore eyes, yon Iwasan na po natin pumunta sa trabaho kasi may tendency na ma-contaminate ang pagkain natin at maapektuhan pa yung ating mga katrabaho. Pwede mo silang mahawa. Okay? Pero, laging tatandaan, kung may sakit ka, huwag kang mag-aawul yung absent without excuse or without leave lagi ka magpapaalam sa yung supervisor or sa yung tawag ito, manager or head na ikaw ay may sakit at kailangan mo magpahinga or kailangan pumunta ng ospital. Pero, syempre, make sure na talagang may sakit ka pag ikaw ay magpapaalam. Kasi sobrang peak po at sobrang pressure ng trabaho sa kitchen. Kaya pag nabawasan sila ng workforce, ang tendency humihina yung kitchen natin. Kaya sana, maging oh, maging responsable tayo sa paggamit ng mga leave natin at saka absences. Okay? Ulitin ko po, magpapaalam lagi sa supervisor kung ikaw ay a-absent. Pero kailangan meron kang valid reason. Kung ikaw ay may sakit, ayan, magpa-hospital na po agad para makita kung magtatagal ba. Okay? Next, lagi nating i-ensure na wala tayong Cutix. Walang kulay yung ating kuko at maiksi yung mga kuko natin. Kasi sa kamay natin, madalas napupunta yung mga germs sa mga sulok-sulok na ating cutix or ng cuticle natin, ng ating nails. Doon po nagpupunta yung mga dumi-dumi, mga germs. Sabi nga nung iba eh, yung daliri mo, pwede nang pagtaniman ng palay. Ang daming buhangin, ang daming lupa. Yan. Make sure natin na laging maputol ma or cut yung ating nail at wala po tayong cutix or wala cuticle or kung anumang paboreche sa kuko. Kasi may tendency na pag nagluluto tayo, dahil mainit yon niluluto natin at mainit yung ating surrounding, pwedeng yung cuticle mo is bumitaw agad sa yung kuko at humalo sa pagkain. Magkukos yan ng cross-contamination at that cross-contamination ay pwede maka sa health ng ating customer pag yan inakain niya. Okay? Kaya iwasan po natin yung mga cutics at kung ano pa mga paborechi nyo sa kuko. Okay? Always cut your nail. Sumunod, wag tayong magsusuot ng mga jewelries or kung ano pa mga pampasikat natin. Pag nasa kitchen tayo, iwasan natin yung mga heavy jewelries. Kung sana is kung meron tayong relo, alisin na rin natin. Pwede naman natin isabi dito. At meron naman tayong tawag na kitchen timer para sa ating oras. Alisin yung mga sing-sing. Yung mga sing-sing na yan. Unless, ito, itong isang to, pwede ito sa kitchen, ha? Pwede po tayo magsuot ng wedding ring sa kitchen. Pero, syempre, mag-loves ka kung magsusuot ka no? Huwag rin tayo magsusot ng mga dangling na hikaw. Yung mga hikaw na nalawit-lawit na baka pag sumabit is malaglag sa pagkain. Alisin rin natin yung quintas natin. Lahat po ng ating mga jewelrys ay hindi allowed sa kitchen. Kasi yan ay itinuturing na contaminated. Kasi galing yan sa labas eh tapos ipapasok natin sa kitchen natin. 'Yon, contaminated po ang tingin dyan ng ating mga health professional. Kaya iwasan po natin magsuot ng mga ganyang klaseng bagay pag tayo na sa loob ng ating kitchen. Sunod so, yan, always wear your hairnet. Ayan, napakahalaga po na. Like, gaya ng sinasabi ni Sir, yung buhok po natin ay nanlalagas. Sabi nga ng mga expert, we have we almost 100 pieces of hair, hair fall every day. Kaya pag hindi ka naka-hairnet, ang tendency baka malagas yung buhok mo at pumunta sa pagkain. At pag nangyari yun, katakot-takot na reklamo ang makukuha natin kay customer. Yun po. Kaya mapapansin nyo ibang chef, mga kalbo na eh. <laughs> Aanhin mo pa yung hairnet kung kalbo ka na. mag ka na lang. Yun. Even though may talk ka, yung, yung tinatawag natin yung chef hat na, or talk, require ka pa rin po magsuot ng hairnet. Lalo na sa mga babae. Yan po. Lalo na sa mga babae. Require po talaga hairnet. Sumunod. Ayan, pag nasa kitchen po tayo, wag na wag na wag po tayong kakain or maninigarilyo sa loob ng kitchen. Especially sa food preparation, kung saan nagpiprepare ng pagkain. Iwasan po natin yung papap, guys. Ang pagkain na ibinibigay sa atin ay ibinibigay para ihanda sa customer, hindi para papakin natin. Okay, violation po yan. Yan po ay klase ng pagnanakaw sa sariling store, yung pagpapak. Yan po ay hindi alaw. Hindi po tayo pwedeng kumain at lalong-lalong hindi po tayo pwedeng manigarilyo sa loob ng ating kitchen. Kung maninigarilyo ka po, yan ay gawin mo during your break time at sa labas. Hindi mo siya pwedeng ipasok. Yan yung mga hygienic practices na kailangan nating gampanan pag tayo ay nasa loob ng kitchen. Lagi natin tatandaan ito mga bagay na to. Maligo araw-araw at magsuot ng malinis na damit. Maghugas ng kamay often or lagi, frequently. Hugasan natin ang kamay natin sa lahat ng pagkakataon. Pag may nararamdamang sakit, huwag nang pumasok. Kung ikaw ay hindi papasok, magsasabi sa supervisor o kaya sa iyong head, iwasan ang mahabang kuko at saka ang mga nail polish or nail cuticles. Huwag magsuot ng jewelries sa loob ng kitchen. Always wear hairnet para maiwasan ang mga hair pull sa kitchen. At huwag na huwag gagamitin yung vices nyo or yung mga bisyo nyo sa loob ng kitchen. Especially ang paninigarilyo, pagiinom at pagkain sa loob ng kitchen. Tandaan lang po yung mga bagay na yan. Everything will smoothly okay. Okay, doon po natatapos ang ating lesson 1. For more question or kaya mga clarification sa ating topic, you can comment below. Or kaya naman po ay pwede kayo mag-chat directly sa akin Facebook Messenger or kaya naman po sa ating Facebook group. Yan, pwede po kayong magtanong doon. On next week, we're gonna discuss, mag-move na tayo sa lesson 2 which is the preparation of egg dishes. In short, mag-uumpisa po ang ating cooking next week. Thank you very much guys and God bless. Bye-bye.